Hi guys, welcome again to my channel. I will be showing you how to cook the igado. Wala nang paligoy-ligoy pa. Eto na, at yung pagluluto ko ng igado ay ipapakita ko today. That's why bear with me. Okay, mag-subscribe na kung di pa nakasubscribe para sa mga iba pang mga lutuing aking nalalaman. Okay, these are my recipes and I am proud to share with you guys. Okay, eto. Hi guys! Welcome again to my channel. We are going to cook the Igado Ilocano this time. I will be cooking with these ingredients here. Already processed with their exact amounts to be used. Okay. For the spices, we have here the ginger, the garlic, the red onions, bay leaves, the green bell peppers, potato, garbanzos, green peas, carrots, and this one is the liquid of this from the tin. I got the sauce of the garbanzos, and then 400 grams of pork belly, 400 grams of liver, pork liver, and then pork innards. I have here the heart, the gallbladder, and the kidney. Okay, already sliced. And then the seasoning, we have here the chicken powder, the Kikkoman soy sauce, any brand it will do, and the vinegar, any brand it will do, and then the pepper. And then also I will be using the salt maybe at the end of the cooking, and I am using also the cooking oil. I am using the vegetable oil for sauteing. Okay, let's go to the cooking area, guys. Okay, guys, we have to start na the cooking. Sindihan. Ayan, painitin ang pan. Lagyan ng about 2 tablespoons of cooking oil. Konti lang. Para lang di dumikit yung pork belly nilalagay natin, guys. Okay? I-spread natin ang mantika. Then the pork belly, lagay. Ayan, sisihin natin konti hanggang ma-extract ang fats from that belly, at yun ang ating panggisa mamaya. Okay? After a minute, magiging puti na yung ating pork belly like that. But we must have still wait na hanggang maging brownish siya at na-extract na yung fat sa pork belly. Makikita na natin yung mantika dito mamaya. Ayan, may mga tubig-tubig. Nakita nyo? Ayan. Malapit na yan magmantika. Okay? Ayan na, guys. Pumuputok-putok na siya. Kaya halu-haluin na lang natin para hindi siya masunog. Hindi pa lumabas yung kanyang taba. Ayan na. May mantika na, guys. Close up ko, ha. You see that? May mantika na siya, oh. Ayun. So, let us now saute the spices. Okay? Let us place first the ginger. Ayan, guys. Ayan, hanggang mga moy. At isunod na natin ang garlic. Halu-haluin lang. Wow, ingat lang at pumuputok-putok siya para ng New Year. Wala pang Pasko, New Year na. May gulay. And then, nangamoy na siya. So, next, the garlic.
Yan. Ang saya ng kawali. Maingay siya. Gustong mag-ingay ng aking kawali. Ayan, nangamoy ng garlic. So, let's put the onions. And then, this is the time na iganon mo na yung pork belly. Magkakahalo-halo na. Wow, ang sarap ng amoy. Ang saya. Saya, di ba? Ayan na guys. Nangangamoy na yung spices. Lahat ay nagkahalo-halo na. At ngayon ay atin lang isunod ang na natin ang carrots. Ito guys, ang carrots. Ayan. At isunod ko na rin kaagad yung potato. Ayan. Para sa ganon, yung potato ay magiging malambot mamaya para yan ang magpapalapot sa ating sabaw. Magiging saucy siya na medyo creamy. Yan ang magpapasarap. Baka magtanong kayo, bakit nauna yung patatas? Hindi pa nilagay yung liver at mga innards. Because I would like to make an igado creamylicious. Yeah, ang sarap niya. Sunod na natin ang innards. The innards consist of heart, the gallbladder, and the kidney. Well cleaned. Okay? I removed all the muscles, the veins, and yung pangalan nun, the thing inside the kidney. Yeah. Kasi maamoy pagka di mo nilinis na mabuti. Okay? Linisin mabuti bago iluto para hindi siya mangangamoy. And then, next is the liver. Oh, sarap yata nito. Yan, ilakip na natin pati yung blood na galing doon sa liver, guys. Ayan ang magpapalasa niyan. Ayan, tumalsik na. Oh. Sarap na. Ayan. Sarap na. And then, the garbanzos. Para sa akin, ang isang igado, kung walang garbanzos, ay hindi igado. Ayan. Let's kuraw-kuraw. Pasalubungin yung dalawang ladles. Ayan. See? Ang ganda. Battle of ladles na. Battle of ladles inside the pan. Diba? Ganda. Oh. Wow. And now is the time for me to place the green peas. Ayan guys. Oh. Puno na ng sahog. Di na magkasya guys. Wow. Grabe no? And then I have here also this one. The labanos, not garbanzos. Labanos. Kasi ang labanos, yan ang mag-absorb ng asim ng
suka mamaya. Para pagkagat mo at nilagay mo sa plato ay may malalasahan kang maasim-asim at yun ang magpapa-balance nung linamnam ng mga innards. Okay? And then now, the Kikkoman, soy sauce, 1, 2, 3, 4 tablespoons para lang siya lumasa. And then the chicken powder. Oh, chicken powder. 1. Siguro ito meron timbang na 3 kilo itong 3 to 4 kilos of these innards and meat. Yeah, that's why 2 tablespoons of chicken powder. So now, yung kaninang liquid doon sa lata ng garbanzos ilalagay ko kasi nandyan din ang lasa. Ganun guys. Then mix again. Ganun lang pagluluto. Very simple. Yan. At ilagay na natin ang laurel, bay leaves to make it licorice flavor. Para may licorice flavor siya, let us just wait na ito ay masimmer. Then place 3 to 4 glasses of water. Like that. Ayan na. Hindi ko na siya ililipat sa pot. Yan na lang siya. And then, let us cover. Cover. And let it shimmer for 20 minutes, guys. Okay? Okay, guys. Silipin na natin. Anong nangyari after 20 minutes? Wow! Ayan siya, guys. Wow! Wow! And then, tikman natin, guys, kung ito ay malambot na. Pwede na nating idagdag ang vinegar. Patatas muna. Ang lambot. Okay. Then, the innards and the pork belly, I will paste. Okay na, guys. So, the final touch. Ang final, yung green bell peppers. Guys, kung gusto nyo naman maanghang, pwede nyong haluan din ng maanghang na sili, okay? Ayan na, guys. Ang sarap ng lasa, guys. Tamang-tama lang yung soy sauce at ano pala na sukat ko. Tsaka yung chicken powder. No need of salt anymore. So, maybe, let's say, lagyan ko muna siya ng 3 tablespoons. Ayan. Then, hayaan muna natin kumulo. And then, haluin. Haluin. Nangamoy na yung suka. Nag-evaporate na. That was the cane vinegar of Del Monte, but you can use any kind, any brand. Okay,
Tikman ko lang. Okay na. Perfect. Yes. Okay na. Patayin ko na. Okay, go. Ayan siya, guys, oh. Wow. Diba? Ang sarap. So, let's now eat. Ipakain ko to dito sa aking taster. Ikaw nga mag-taste. Tingnan nga natin kung anong masasabi mo. Sarap? Okay. Mainit lang. Sarap, no? Okay na. Saktong-sakto ang mga texture ng karne at ng mga gulay. Okay, magpaalam na tayo. Paalam ka na. Paalam ka. Bye-bye. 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 Thank you. Please like, comment, share, and subscribe na kayo, guys, para makapanood pa kayo ng mas marami pang mga videos, interesting videos I will be doing. Okay, thank you so much. At pakipindot na rin ang bell button para sa ganun ma-notify kayo every time na merong uploaded video. Okay, thank you so much. I love you guys. Carpe diem. Okay, chill lang and Merry Christmas in advance.